Hello guys, we are in a sailing club here in Rose Bay. So makikita natin ang mga sailing boats at ito ang ginagamit ng mga tao, bata, matanda, teenagers and all para sa pag-aaral nila mag-sail. So nandito kami sa area na to kasi nga itong dalawang chikiting na apo ko ay nagsisailing lesson na rin. Wow! So, my apos, the two kids are getting ready at sila ay magsisailing lesson. Ayan siya guys, so this is a sailing club area at Rose Bay. Kita natin, and every Saturday punong-puno do dahil nandito lahat ang mga nag-aaral mag-sail mula sa mga bata tulad ng mga apo ko hanggang sa mga teenagers and other adults or grown-ups. Ayan sila, oh. So busy ang area. This is how it looks here guys at this moment. Ayan siya. At itong dalawang ito, facing here, Robert. Say I'm showing it to my YouTube, ano? And then I'll show it to you later. Say hi, hi there, hi YouTube. Ayan silang dalawa. Hi, ganito ang mga tao dito. Everyone is busy. So, yung mga maliliit na yun ang ano nila. Oh, wow. I'm so excited to see you guys. Lola's gonna watch you. Lola haven't seen you for a while. Okay, sailing boat ang aking manugang. So, tinuturuan niya as early as possible yung mga bata na mag-sailing din para magmana daw sa kanya. Ayan silang dalawa guys. So, itong isa ay 3 years old at itong isa ay 6 years old. So, ganong kabata pwede nang mag-sailing lesson. Maganda ang araw. The weather is good pero ewan ko ba bakit nilalamig pa rin ako. Pagka hindi ka sanay sa ganitong klaseng weather, it's windy. Ayan o. Mainit pero windy. Kaya maginaw pa din. It's so windy. Grabe yung mga bata dito, mga tao dito guys. So, kita nyo, kahit na ang lamig-lamig, gustong-gusto nyo lang tubig, my God. Pero ako, grabe yung panginginig ko na sa lamig. So, yung kanilang instructor ay tinuturuan sila things about sailing. Lalo na windy ngayon guys. Ayan o. Isa lang bawat ano or ilan sila. Pinakabata yata sila daw, merong pang mas bata. Nakakaaliw na panoorin sila sa pagsisail, nag-i-enjoy sila, excited. Kananiwan mga lalaki ang nagsisail pero madami din ako nakikita ng mga babae. Yung mga talagang hobby nila ay mag-sail. Sabi ng anak ko, itong mga teenager na to, pagkaalam na nila mag-sail, binibilihan na sila ng sailboats ng kanilang mga magulang. Siyempre yung mga may kaya, o di ba? Ang saya lang. Makikita mo pa nga itong mga to sa bahay natin eh. Lumalampas sila ng doon. Talaga? Oo.
So, dapat si Robert at Linda magkasama together. Ah? Pag mga ganyang age na, may sarili-sarili na silang boat. Ay, Ah. mas one. Nauna na si Linda. So, ito na yung mga apo ko, guys. Ay, ang dalawang yan. Ay, ang dalawang nakapink si Linda. Ang dalawa. What we'll do is I'll get... Ayan, sumasakay na yung dalawa kong apo at yung kanilang lady instructor. Nalakas ng loob, di ba? Maliit lang yung kanilang boat. Dalawa lang sila. So, I don't know paano sila tinuturuan. Dapat at that age, marunong na sila lumangoy. Kaya, 1-year-old pa lang or before 1-year-old, tinatry na silang turuang mag-swim para after a while, matuto na sila at early age, hindi na sila gaanong natatakot sa tubig. Pero nasa mababaw na area lang sila at under the supervision of adults para ma-secure ang kanilang safety. Yung son-in-law ko, ganito ang kanyang hobby, guys. Meron siyang boat dito sa area na to. Hindi ko maipakita lang dahil nasa medyo malayo. In fact, pag pumupunta sila ng Philippines, Boracay lang ang gusto niyang puntahan kasi nga may mga sailboats doon at yung parati ang kanyang ginagawa. Nagsisail siya everyday pagka sila ay nasa Boracay. Wow. Ano naman to? Ha? Flying boat? Oh my goodness. Airplane boat.